Hindi pa napapakain. Yung manok mo doon. Mama, wala man naman nag-views.
Ano mo? Alis ka dyan. Ano ginawa mo? Ano ginawa mo? Kina? Kina? Hindi ka na nakita? Sista. Dito. Salamat sa tamsak, guys. Good morning sa inyo po. Thanks sis, thanks my guide, the explorer, sis EVR, salamat sa pagpunta. Tamsak guys. Diyan na. Sa upuan. After 1 hour, off ko na lang to. Pag sinabi ko i-off mo na to ah. Halika. Ito ang i-off mo ha. Ito. Tapos, may lalabas andyan. I-end mo na lang. End or finish. Ayan. Okay. Mahina mo lang. Pag may pumunta dyan, sabihin mo, good morning.